Natutuwa ako dahil dumadami na dumadami yung videos na napapanood ko na talagang may tiwala kay Manny Pacquiao sa darting yan labang kay Errol Spence. kaya na lang ni, ano, ni Mike Tyson, eh uh, itong si Danny Garcia at iba pa. Pati yung mga nagbigay ng statement nung una, eh, parang nagbabago yung isip nila. Bakit kaya at bakit hanggang ngayon iduda eh, duda pa rin tayo kay Manny Pacquiao? At least yung iba, no? Oh! If you're new here, don't forget to subscribe and hit the notification bell. Okay, ako po si Pao Salud at uh, welcome po sa akin channel. Ito po yung Pao Pa Sports. Baka hindi ka pa lang subscribe, subscribe ka Sa channel na ito, marami tayong commentary about uh, boxing and uh, being uh, a, a fan of boxing, you know, boxing vlogger, eh, lagi kong napapanood si Manny Pacquiao and uh, of course other boxing. Totoo naman uh, na if you look at the stats eh lamado itong zero spend sa stats because mas bata pero sa experience lamang na lamang po tayo at syempre sa bilis. Pero bakit sa sa ads eh, laging uh, lamang yung uh, kalaban? I mean, yung ads yung statistics na nakikita natin sa mga sugalan, bakit ganon? It's it's because they based it on just the regular statistics, no? Um at uh, ang katotohanan niyan, eh, kaya itong laban ito nangyari kasi ang gusto sabi nga ni, ni, Manny Pacquiao sa kanya na mismo nangyari, ayon yun yung mga basta-basta. Lalo na at this stage of his career na kung uh, kumbaga sabi nga nila, eh, baka pag mahina, eh, sasabihin eh, kung ano-ano lang, sino lang. Eh, pinaringgan nga niya na para si Floyd Mayweather, para ganun-ganun, hindi siya mag-exhibition. So, natural lamang na talagang madihado si Pacquiao. Hindi lang naman, ito yung first time na siya yung dihado sa ads. Pero hindi rin ito yung first time na marami na nagkamali. No? Siguro isa ka na, siguro isa na ako. It, it's valid din naman yung mga rason natin, yung mga rason ng iba, rason ng iba kung bakit nag-aalala sila. Kasi, I mean, gano'ng katagal i-define -de ni Manny Pacquiao ang kanyang age? Well, of course, age is just a number. May magsasabi dyan. I-define -de niya yung kanyang trabaho, being uh, public servant, at ang dami niya mga responsibility. Gano'n ka tagal niya bago uh, ano, na kayang kumbaga i-juggle yung mga yon Mahirap din yun, ano? I yung maging parents ka at saka magkatrabaho, ang hirap-hirap i-juggle. Ito pa, sobrang daming responsibilidad ni Mary Pacquiao. Pero, as the time goes by, alam mo, ito yung nakikita ko. As so time goes by, Dahil paulit-ulit niyang minamali ang mga tao, ang mga analyst, ang mga so-called expert. Ikaw, ako, yung maraming tao, minamali niya. Eh parang pag ikaw tinanong, parang sasabihin mo. Um, siguro, siguro don't don't count out money Pacquiao. I mean, your your logic, your logic sa statistics pwede siyang ma-overcame because of yung experience or yung yung experience mo mismo with uh, going against Manny Pacquiao. You know? Uh that's why lagi na marami ng, kahit pa sa sports, eto, totoo naman to. Sa sports kasi sinasabi na parang ang pinakakalaban ng atleta ay ay ano kumbaga yung uh, kanilang edad. Pero dito pag Manny Pacquiao ni usapan parang uh, age is, is just a number. Biro yun yun. It's it it has become parang ano na nasa uh, parang uh, kumbaga eh, hindi na siya yung batayan kung ikaw ay yamado o dehado. Gaya nga sinabi ni Mike Tyson ano kung sa matanda niya sabi niya ano uh, tanda niya di niya mahagala pero sinasabi pa rin siya na mabilis sinasabi pa rin siya na, uh, ng ng uh, ganito na siya sa ganito may nagsasabi pa na malamang siya sa lakas yung sa Pilipino kasi, we all have our biases. Pero yung pag yung, yung foreigner na yung nagsalita, yung nasa middle ground, that's different. That's talagang malaking bagay yun para sa Pilipino. Kaya uh, ako ako'y natutuwa dahil ngayon sobrang daming naniniwala kay Manny Pacquiao na siya yung mananalo sa laban na ito. Ako'y naniniwala din. No? Sabi ko nga, early prediction ko, TKO. No? But of course, I'm still worried kasi matinding laban na ito. Being, uh, uh kumbaga, sinasabi ng boxing analyst, alam natin na mahihirap. Kaya sana, sana magtiwala din tayo. At syempre, um, okay lang again, mag-criticize, sinasabi mo naman yan. Eh. Pero kayo, tiwala ba kayo na mananalo si Manny Pacquiao dito? Comment nyo lang down below. At kung hindi man tiwala, gusto ko marinig kung bakit. Para magkaroon tayo ng, kumbaga, uh, intelligent intelligent conversation about this topic. Salamat po ako po sa si Pausalud. Thank you very much sa panonood ng channel ko. Salamat.